Welcome to my YouTube channel. So, ngayon nandito kami sa kwarto, kaming mag-iina. Busy sila, kaka-cellphone. Si Ate Jade. Si Mayta naman, yung bulinggit namin, ayan, nanonood na ng TikTok niya. Maytan, ba't nanonood ka ng TikTok? Huwag kang dumikit din sa cellphone. Wala bang backlight yan niya ba? Tantan! Tan! Hi! Hello, Tantan! Ang gwapo. Ang gwapo-gwapo. Ang gwapo-gwapo naman ang Maytan. Wow! Gwapo! Sorry. I-upload ko kaya ba sa YouTube? Ano mo? Mukha ako ano dyan, kalansay na ano. Ang kalansay. Hi, Tantan. Ang Maytan namin. Ba't pa ulit-ulit? Wow, gwapo. Malapit na tayo lumipat. 1 week na lang kami dito sa bahay na to. Ito lang yung munting kwarto namin. Bulaga, Ate Jay. Tan, ano pinapanood mo, Tan? Lipat mo. Grabe yung tabako na. Hello! Sabihin mo, hello, Papa. Hello, Papa. Papa Tupo. Tantan, sabihin mo, hello, Papa. Hello, Papa. Hello sa mga nanonood. Hi ka sa mga nanonood. Hi sa mga nanonood. Vlog ni Maytan. Wait ka daw, bro. Ay, may iyak na. Wala na. Nasaan na? Ayoko makita ito. Ayoko na bala na. Boy. Ang tan. Oh, pagod na siya. Bye-bye na. Bye-bye na kay Papa at saka sa mga nanonood. Bye-bye. Umiiyak na si Tantan.